ito na yun guys. Iisa-isahin ko yung mga nabili ko para sa aking wall decoration. Pero hindi po muna magpapakita lang pa kasi mas maganda na nakafocus tayo doon sa ating mga binili. Kung saan, titignan natin kung mga magkano, kung mura ba siya o mahal pagkakabili ko. So, unahin po muna natin yung aking wallpaper. Ito po siya. Wallpaper na parang medyo mahaba-haba naman yung kanyang magagawa sa pader sa isang side ng room. So, kayang-kaya to. Pag idinikit siya is para siyang pwede na siyang ma-sticker. Ayan. May mga instruction siya dito sa side na to kung paano gawin. So, kakaririn ko na lang kung paano siya ilagay. May nakita ko ng iba't ibang klase ng decorations pero parang ito yung bet ko na kulay na maganda sa paningin ko. Para siyang ganyan. So, para siyang ganyan. Kung malinaw, para siyang pink, violet, ganun, na naka-roll. So, ito po yun, isa sa mga nabili ko. And, ang halaga nata nito is 165 pesos. So, ito total po natin yung mga price kung magkano inabot yung ating wall decoration. So, unang-una po ito, dahil kung pintura lang ng pader, yung medyo titignan ko, medyo plain na plain, kaya mas gusto ko merong decoration na katulad dito. So, dati wala namang mga ganito, pero parang ngayon, much better na mayroon na. So, next ay pumunta ako ng Pandayan Bookstore. At dun sa Pandayan ay meron ng ready-made na mga letters. Tulad nito. Ayan. So, ayan si Pandayan. Na-advertise na tuloy si Pandayan. Si Pandayan ay binuo ko lang yung pangalan ko. So, segregate ko na natin. Itong mga gagamitin natin. So, letter S. I don't know how paano i-position to, pero ganyan, stand na tumatayo siya mag-isa actually kung ilalagay siya sa flat surface. Yan. So, letter S, ang una kong letter na ginawa. Ito ay worth 31 pesos. Ang tawag nila dito ay LK PC Paper Craft. Yun yung tawag nila. And, letter H. Para to sa name ko actually. So, letter H, and letter Y, and letter N. Actually, itong tatlo na to na letter, magkakasing size sila. Dapat ang plano ko, kukuha ko namang kaka-size, pero hindi ko na nagawa kasi kulang yung letters na kasing height ng ganito. Kaya, meron naman, para mabuo yung pangalan ko, isang bilihan na lang. Ito yung size, medyo, ayan, tingnan nyo po. Yan, iba yung size, diba? Medyo malaki siya. Na kung saan, pero gumanda naman yung pagkaka-decorate. At made in, ano sila? Ano to? Cardboard siguro to. Basta matigas. Na naghulma siya na parang ganyan na naka 3D. Mga ganyan. Pero itong isa na to is, na malaking letter is worth 39 pesos. So, i-decide ko pa kung anong kulay ang ilalagay ko. Kung ano yung magiging fit na kulay para dito sa parang pink and violet na wallpaper. Then, kumuha ako ng heart. Parang na-typean ko lang na kadalasan, di ba, pag naano nyo po yung mga t-shirt na I love SG. I love SG. Parang plan ko tuloy, eto maging black color na lang. Hindi ko alam kung ano yung isa-suggest ng Pandayan na pintura para sa kanya, para maging black. So, bibili na lang muna ako next time. Di pa kasi ako kanina makapag-decide ko ng color. So, eto naman yung heart. Lalagay ko sa dalawang gilid. So, naano nyo ba guys na nai-imagine nyo ba kung paano na yung pangalan ko, then sa dalawang gilid mayroong heart. So, syempre heart, meron siya, ang color niya is red. Parang sakto na, parang safe yung color na red and color black para dito sa para dito sa wallpaper. Titignan na lang natin kung anong mangyari. So, ayan na po yung mga pangalan. At kadalasan sa mga wall decors, nakakakita ako ng, actually guys, ito ay, lalagyan ko ng divider, nakahang na divider sa taas. Tapos, nakaisip ako ng, kasi may natira naman sa amin na parang plywood na medyo makapag 3/4 ata yung size dun. Nag-cut na lang ako para yun yung lalagyan ko na lang para sa divider. So, meron pa ako nabili na frame. Si frame ay worth 39 pesos. So, ito si frame, hindi picture ko po ilalagay ko Lalagyan ko siya ng mga inspirational quotes. Kadalasan kasi ganun yung mga nangyayari. Puro inspirational quotes yung nilalagay. So, yun po yung ilalagay ko doon. So, kung pipinturahan ko pa siya, mas maiging wag na. Kasi picture frame parang ganito ng design is much better naman. Ito, ipipinturahan ko pa naman siya. So, yun po. Next ay, bumili ako ng mga ganito. Ito babasagin siya. Parang maliit na klase ng lalagyan ng halaman.
So, yan. Yan, dalawa. Ewan ko lang kung saan ko ilalagay. Siguro dito sa gilid ng frame. Tapos dito. Yan. Lalagyan ko siya. Tapos dito, may flower. And, ito po yung bulaklak na nabili ko naman. Shyn! Kasi nga, pink and violet yung mga flowers na nasa wallpaper. Ito, napansin nyo po. Pero light lang. So, ginawa ko, ito mga fake flowers, ginawa ko parang dark na violet. Para kitang-kita siya dito sa white. Eh, magkadugtong to. Ayan, magkadugtong. Siguro nilalagay ito sa ibang parts ng pag-decorate ng mga mga halaman. Pero para sa akin, parang tingin ko, plan ko, ikakat ko to, and ikakat ko to, para tag-isa yung lalagyan na natin ng flower. So, yun. So, yun na siya. Lagay ko muna dito yung flower natin. And, nakabili rin ako ng, medyo rhyme kasi sa color ng pink, ng violet, white, at saka ito, nakita ko, parang pen holder, mga kung ano-ano abubot, kung ano yung pwede kong ilagay, ball pen, brush, etc. etc. So, yun, nalagay ko dito. Ewan ko kung saan part, pero bahala na. So, ayan na po. Ang price ni flower pala ay 62 pesos. 62 pesos siya. Tapos, ito ay 30 pesos. Mga mura-mura lang tong mga gamit na nabili ko para mag-start ng isang wallpaper decoration sa ating backdrop sa ating pagbablog. So, yun po. Ano pa ba? So, ito po yung nakuha kong tawag dito, plywood. 3/4 yata ang size ng mga ganitong plywood. Nilagari ko siya kanina. And parang ito, dalawa yung ganito ko. So, dalawa yung kinuha ko. Ito muna to. Dito itong isa. Ito, yan. Kasama na lang. Tapos yan. Tapos, ito, yung plywood, dalawa. Ito. Yan. Lalagyan ko na lang siya ng decoration. So, dahil meron naman akong wallpaper kanina, nakakita ko ng tela. Ito. Yung tela na to, yung parang usong-usong ngayon yung may mga ganito, may fur ba to? So, ito siguro yung ibabalot ko dito sa ating divider. So, papagkasyahin ko siya kung kasya siya. Ayan, dito ko ilalagay para mukha na siyang malinis na malinis at hindi mo makahalata na plywood ang kinalagyan niya. So, yun po. Hindi ko na po masyado ipapakita kung paano ko ito gagawin. And, meron pang mga ganitong klase na mga parang crystal stones na medyo mura-mura rin. Nakabalot siya sa parang jolin eh. Siguro pag ito, nilagay ko yung flower, kinat ko. Pag dito ko siya nilagay, yung lalagyan ko na muna ng palaman, na mga papel, tapos ilalagay ko sa top. Siguro para maging itsurang bato-bato siya. So yun po, yung aking mga 4 decorations na mga nabili. At tignan na lang natin kung paano natin siya ma-arrange sa ating wall. So, titignan ko rin kung habang gumagawa ako, lalagyan kung paano ko nilagay yung wallpaper, kung paano ko nilagyan ng itong plywood ng ganito. Tignan na lang natin kung malalagyan pa natin ng video. So, thank you guys for watching again. See you sa aking finished product ng ating wallpaper decoration para sa ating vlog. Bye! So, hello guys. Dito na po natin ilalagay yung ating decoration, wall decoration. Ito po, sa side na to. Yan, yung buong wall na po yan. Papunta doon. Doon po natin ilalagay yung ating wallpaper. So, sabi nga po nila, advice nila na pag gagawa po tayo ng mga vlogs, ay doon sa maliwanag, meron tong window. Sobrang liwanag nga po. So, ilalagay ko po muna, unang-una yung wallpaper dito. Then, susunod na po yung mga ilalagay nating decorations. So, gagawin na po natin. At stay tuned po kung paano ko po i-arrange yung ating wallpaper sa ating wall. Bye!
Hi guys, and this is our finished product ng ating wall decoration. Hope you like it.